kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. La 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 la. Sagudahin nga rin surat, idi kalmalay nga pagkasalitaan ni pagayam ti nga ising. Kunanan to'y papagayam nga... Ayan na, eto na. Idi kalmanlay. Idi kalmanlaeng manunemi. Tanakaim imas ti turog ko ako nak. Ada mangririing kaniyak manunemi. Ada mga apros ti barokong ko. Ada mangkinikinit ti mungay ti mansanas ko. Ada manunemi. Talagang ada mga arakop kanyak. Ada mga rumruman sa kanyak manong. Nagdagsan. Sanggan nga reklamo pa. Sanggan nga kid pa. Ha? Sino ka? Siyak. Sino ka? Ha? Sir? Sir Danny? Siyak. Hindi pala ako sunada ka. Sige. Kasano nga nakastrike kayo ti silid ko? Kasano nga nikat mo ti... Sir, no? Ang mga nabagang angawan naktulaing. Ay, ating kasing. Nagkasaka na ka, may kasarkan ka. Sigurado nga saan ka kaya tapapagin ni mamang mo gabata. May sakla nga katulog. Oh, sir, saan ko di mo ko magundawayan. Tiginaro ko, sir, please. Saktak pagpakasikin ka. Iba't patik ka, nakabangbanglog ka, nakamaymayat ka, nakaimas ka. Dagiti man sanas mo. Sir Danny? Sir. Manong nemi ididamo kit talaga nga sangko kaya agulgula-gulak. Mas dawak kasano nga nakastrek. Ken kasano nga naikat na ti arwatek nga tsak napuutan. Sang sakula napuutan hin idita karkaram kawan nanti mansanas ko manong nemi. Induron ko nga may narakop na sana impilit manan nga inamala na kinagat ti mansanas ko. Bukit lagmahit gaya manong. Sir. Saan ka nga kit pahi? Gapota dinak malabanan. Kisak sir padasam. Padasa makikis ka. Awa makangikan ka. Awan da papakin ni mama. Siga kalag kan siyak ta dito balay. Huwag gaya man niya. At dagay mo na panandasar ka ni mo. Sir. Pagustom ka. Pagustom direk na. Saan ka itong babawising? Parang sakin ka. Hagragsak ta nga doa. Sir. Ang mga no. Sir Danny. Sige sir, ituloy mo nga roden sir. Ituloy mo nga roden sir ko na taora nga tanuan at araramidek no talaga nga naikari nga agbalegi ni Sir Danny nga manggunod iti amin ko. Manong nemi 18 ko pala yung itinapan nga bulan. Ubingak pa manong. Nagraduarak lang ti high school kat kapot na marigrigat kami imaik dito sentro dito syudad Tilawag nagsapol ti trabaho ken nakastreka kakas katulong da sir ken ma'am Ignacio manunemi adaan dati kakaisuna nga anak ni Sir Danny karadrador na lang ti college ket adda mo tin trabaho na manunemi siyempre inaw noong siya adda mo tin no girlfriend na
Tapos na iyaw awid na, ngam api nga dato'y silid ko itakit kas taon na iti, at dan isuna anong name iti ulo na iti sak, nagbaitan ni kiti legs ko, kit kang kanin oh, sir, oh, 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 nagmayat, nagmayat, Dani, nagmayat, nagmayat, oh, nagmayat, Dani, nagmayat, Nagmayat ko na sa panawatan ti tilapiak manong. Sana ipilit nga kurikur ti dila na iti sampay nga nausatan nga ruangan ti kuweba. Diyak mo ti kaptek manong nemi. Diyak mo ti kaptek. Gaputin isang sangayin nga imnas ngayon nakmarikrik na. 18 years old ak manong napintasak nalinis ti kutis ko awang piglat ti bagik ti lupok manong nagkasat kan sir tas ikati makadamo kanya sir Dani sir Gabot na maibusan manong nemi ti katas iti baba at hampay makarwar at nasaraan pa ilang manong. Ure nakatakasanot panangikurikur na ti dila na manong nemi san na isarrak at nabengbeng ti kulapot na nang serra iti kuweba. Yung pangato na ti ulo nakit na indagas banen manong nemi kadagiti tuwang virgin nga mansanas ko ngam sanitan nga virgin. Pinisel-pisel na ti maysa sa nakinirap-kirap ti maysa. Oh, Dani. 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 Kasnak lang makasangit, orek lang makasangit, nga jak may ladawan, no anya ti marikriknak manong nemi. Nagmayat ti panagkagat-kagat na itinatangkan nga paset ti mansanas ko. Oh, nagmayat manong nemi. Oh, nagmayat. Naging ka manong nemi, pangato na ti ulo na inamalan na ninanam, anunot-nut na ginibibig ko. Oh, nakabangbanglo ti sang aw ni sir. Oh, nakabayatan naglandanang nagdipipigmi manunemi sa madlatang sarday ti panangap-apros na apanangay-ayam na kalagiti duhaman sanas ko. Kalpasan na ti may sa pengiima na adda iti baba manunemi kiti kurkur na ti may sa ako kuna makikiak ko na nakapapaot ti kastang senaryo manunemi aging ga iti kunana nga agsagana akon. Taibiyat na kanon ti pana naman nung jak pa'y nakita tajak man nakamulagan. Ng mamunan sa ti pampanunutek manong sa imi inalang ti may isang imak hinturong na iti babake din paigam na ala nagpudot nga nagtangkol nagdakol. Manong nemi kabailak nga ta. Ngayon talaga kinabailak manong gabo talagang impilit na kaslak na bagkong manong na aring na talaga nga nabagkong nga gabotamok nga nagpusit-sit laki di dara iti parang burak ni Sir Dani ti kristal nga salsalimet-metan nagdara laki di manong nemi ti panakapisang ti talon ti langit kaya di tagsardengen ti ut-ut nga inak narik na idi gud-gudugod ng iwari-nuwari na kasjay manong nemi apagkutsi-kutsyen tito ti armas na iti uneg idi ta yap up down up down idi agkabalyo ni Suna manong nemi nagmayat Dani nagmayat paspasam Dani paspasam paspasan naman mano nakatartaray parang may kasto na ti speed na gagabog ng kabalyo kumamanong nemi aging gago na mapano ko Dani kastawa na nga ti panangkayat-kat ko kayang kuha na manon nemi. Ana imulak pa iti bentyo pangantidugan nga kukuk iti bukod na. Madamdama pa rinukatak pinalukayak ket data
agkakabalyo manen manong nemi ni Dani. Agkabalyo manen manong nemi. Umaspaspas sa papaspaspas. Nagmayat Dani. Sumurot aking kas di nagkibati. Sumurot ak agkuyok takapang tukong tilangin. Oh, Dani. Apay kita lang nga sumrek kati kasalan ko. Nagmayat kaya mo ulit-ulitan tanto. Ulit-ulitan tanto. Ulit-ulit. Oh, anak. Nagdantan. Wan manong nemi naggadan kami kadadatan ti panagkinayat kami. Nakasla na iburais kami pinsan manong nemi kat siyak. Pairutak mo at manong nemi tapno pespesek tapno rumor amin manong nemi nga katas. Kad nagpudot manong kat nagmayat. Oh, nagmayat. Kastigayam. Oh, Sir Danny. Yes. Nagkanis kami lang. Nagmayat. Di saan ka nagbabawi? May babawi pa nga rod. Ano ta ko namin tayo? Kanayunan ta? Basta saan nagkabaybayan? O kat nagturpos ka matin at matin trabaho ko. Kat no, talagang ipatpatignak, di mo pa rin ako ng kasar. 18 mo pa lang. Di mo pa rin ipapasta pa nagmalasang mo. Kada oras man pa 18 ko, nakaspagari ka kahit ako ng kasar. Nagtrabaho ko lang for how many years? For how many years, mano? Basta saan ka baybayan? Itapay? Tanaraman ka, kanda kay mimas ka? Tani. Iniin mo manin. Mariknam, nagdakal. Mayat. Tani, kahit kumanin. Sige, alam manin. Agkabalyok manin, ha? Oh, alam manin. Oh, Tani. Dani, nagmayat. Nagmayat. Sagad na sagad. Paspasam, Dani. Paspasam. Pinaspasan naman manon Ore laguni na dumalipok-lipok ko na naman. Kat no nangato manong nemi ti panangato na pasali lumsot unawari laguni sanan tumanin sarak manong nemi. Isagad nan tumanin manong nemi nakangat-ngaton tumad ngamin ti panagpana ngamihanan ngingat nga tumanong nemi di na kayatin ng moksot aging gangin uyok na panak mo dan Dani panak manin dan panak manin kinayat katak manin ni Dani manong nemi kalpasan na iti maruk atak iti palukayak beta manin kastoon ni manin ti panagkabalyo na manong nemi talagang pas taglay nga kabalyo anong paspasan na opo manong opo Dani panakon kabat tamanin opo manong nemi saanin nga rin morpahay ni Dani iti silid ko ay ba nagkumang iti silid na dito latang kunanamat laing gabot ha isilid na kano, baka no nakaluglug ton, baka kung ano kuma, kandila back to the bedsheet na. Nakapasbasan ti bedsheet mo. Tapos ano, nakapusbuskol, nakabasbuslon ka. Sige maturoktan. Sa tanto manaramidan matamdama. Saan na nang isubli, nang inikat na kasulata. Sila mo ta. Na iyo naglatan saan tanong ukupsoten. Ha? Tapos nagkastakat insigilan tumanin, ha? Good night. I love you. Ising, ha?
I love you too, Dani. Sabi ko man sa anak to na talagang habaybayaan. Nang namnamaak manong Nemi. Kaya di pumarbangon na ulit manen kalpasan nga nagkapu kami nga duwa iti CR nga napan nagjinggel. Napan nagmulumog manong. Pinadas kumet manong Nemi nga siyak taking ngato nga nang romansa ken kuwana at nagmayat. Oh, manong Nemi, ti barbon nga barukong na, barbonan nga barukong na. Nagmayat nga purapusan, nagmayat nga agkan na kinikinitan manong Nemi, ti mo ngay matisusunod. Nagmayat nga kagat-kagatan. Oh, nakasunod ang aramidan na kaniya kiti mansanas ko kastamat tinaramid ko manong Nemi kayang kuwana. Kinikinit ko mat kinagat-kagat. Oh, kunana. Sa ako mat impababakit na pinadas kong insubo, insakmul manong Nemi na nagdakil nga morton. Wow. Jumbo hotdog manong Nemi. Oh, nagdakil. Naging gama nung Nemi. Ikinamatan natin may isang gurong ko sana yung pangato. Mangan kang gayam nga duha manong. Uy. Napanasinapsipan nga dagos manong Nemi. Kinagat-kagat kumat kang kuhana kaslasaan nga kiri manong Nemi tangken na. Buwan manong Nemi nangan kami nga dua kanimi nga Dani. Ken kapot nga tanan Dani rumor keng kuhanan talamin dua akon manong. Inuksok na, nikat na. Pangato ng ti ulok. Sa anak pinaida, pinarabawan, manong Nemi ket daytan. Inpan naman manong. Iniusok naman grapo. Dani. Saan ko mga dumteng tibigat, trabi ko malat tatapnog na nayo nakasto. Dani. Sing, agitan ka manin. Agitan ta. Paano ko urayin nak. Paano ko urayin nak. Paano ko urayin ka. Paano ko urayin makal mapantano doa. Manong Nemi, karedi nga kabigatan na permi. Nagsakit ti bagbagi ko. Slak na namalmalo. Inimadlaw manong Nemi ni Ma'am Rebecca. Ti ina manong Nemi ni Dani. Napasama ka kaya? Kastad lang ha? Nablao nga min ma'am. Ano nga nablao? Nagkarga ka nagbagkat ka di na nagsan? Nadagsan nga talaga ma'am. Saan ko labi nagkat? Pero nga pinandapandagan nagpay. Ti? Sinubot ko mat nga pinandapandagan na. Dahil sulat mayat. Hindi magbagama. Isig. Awan ma'am. Ano nga may tinapasamak kabayatan ng awang kami dito kiniser mo? Awan ma'am. Nagdalusak, naglabaak, nagluto aktis, kinami kiniser Dani, naturok ak, di dyan lang. Sabi nga, kasta lang ka, kung naman no, namalmalo ka. Di tagtaginip ko ma'am. Slada ng malmaluan niya. Kasalamat lang nagpapeso. Sasapo eh. Hala, alistam. Kasta nakaginginad ka. Itang pasbot trabaho. Manong Nemi sumuno nga rabi imay manen ni Dani. Ala sir, apay di mo kayatan? Saan na kasi kapalalo na apay? Nasakit pala pagbaki. Mamindo lang nga. Mamindo ha? Siyak, santo sika. Nagsinublat ta. Umiyang ka man dito eh. Agita ka man ti apay ko, hana? Tamangan no, kakaasi ka man no, agita dito. Sige, ipantan. Sakto rumari to silat mo. Tamaturok ang dumaten. Sige,
idarastan. Oo, no, matuto ko ram, sir. Idaras? Wala, idarastan. Kas lagi man ganat ngagpaiso manon nemi ni Dani. Nakalalisto mo ti suna. Dati-dati ka nakapapaot. Mayat na tapno malpasin. Nim inulit mi matlaing manon nemi at siyak tirim mabaw. Siyak baten tinag romansa keng kuana. Kaya nagkinaan kami manin nga dua. Ngam saan nga napaot manon nemi tasigin ko na kanya. Tinogawak manon nemi. Tinogawak. Kat ni inyusok ko. Kawarpasan nga tinogawak. Kat opo mo. Opo, nagmayat nga mi na yan, Dani. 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 Bimangon manong nemi kininsak mo na ti may isang amansanas ko kabayatan nga yuk-yukoy ko. Oh, nagmayat. Opo, nagmayat ka talaga. Opo, nagmayat. Oh. Makalawa sa kastoy manong. Amat. Sala saan nga simbrek manong nemi ni Dani silid ko idi terapi naladaw nga nagawid. Sigun ka ni ma'am manong nemi nakainom ka no nga simagpet. At tandara na nga party. Kaya dito sumangpet manong nemi diretso ka nun silid na kat naturog kan. Abay sa salud-sudan. No ano nga nag-awit ko na napasama kini Dani? Ay, nasaludsod ko lang ma'am, ta saan ko nga nga napasangpet. Ta sambat nga siya tinapan ng ilo katigay, ada bukod na nga tulbet. So nga awan tinadisturbo. Kurso na dam sakit di anak mi. Allah ni ma'am. Uno sasarkan na kani, tasilad mo? Oy, ibagam, ising. Among pa di, nga di palang high school, ni Dani kita, adan experience na. Inauna nga isuna, dati katulong mi. Kaya, sinusuruan na ni Dani. Ano? Babae din ang susuro kini Sir Dani, ma'am. Buwan. Babae, katulong mi. Bisaya na. Napananangaro din, ma'am. Awana na, pinapano kon. Hindi ta mamuak. Ganapadamatan nga susuruan ti anak ko. Iti sex. Sumad lagarod nga nalaing so na, ma'am. Ana? Awan, ma'am. Sa daman idin. Iti second year college si Sona. Adakas kang ka. Nakatulong mi manen. Dajay. Nadoktalan mi laingin nga masikugan di katulong. Nakasikog, ma'am. Ano na namin Jordan, ma'am? Kaya pinapalo mo di babae. Kasano nga rin si Kugnan? Dakilita na. Apo ko yun na dyan, ma'am. Apo ko milata. So nga si ka, ising, no di mo kaya't taga nakabalasang, no di mo kaya't nga saan ganton nga virgin, ento na makiasawa ka, talaga nga pakairantaam, pakaikariyam nga asawa, agananat ka. Sa musol suliso ko ni sir mo. Wala sa sir ka na ka? Ma'am. Sakti sumsumrag di kwarto na. Ana? Awan, ma'am. Sakti agdaldalos di kwarto na ko na. Ikaw ko to eh. Sakti mang sir-sirik di kwarto na ko na. Sakti agdaldalos di kwarto na ko na, ma'am. No, hapikit di manong name yung jak palaim pud no. Ngem, pat-check manong name. Nga dinaklagid di kayat nga baling nga katubangan. O namanukang kunak ko. Siya sino ko matimayat tikas kanya mano. Bugbog to nga anak ni Dani kalpasan na may tsala nga at say katulong tagbaling asawa na. Ino to nagpindas sa trabaho na. Nga ma, di na madlangin isang pet na hindi nga babae mano. Sinuluts ko tinaminsan mano na imi nga simrek manin sila ko. O yung kayam Dani. Nga tatapan ni mamang mo. Siyang kaagpudpud no. Ura niya papaspasamak, sana takid laman doktalan. Mabay nagpudnuta. Kaya't mo ka tingarot nga pungot-pungotan na ka. Kaya't mo ka nga papanawan na ka.
Malas ano, kahit mo nagawin. Apay ko magawid ak. Kaya kasar na ka. Nagtrabaho pa lang. Kahit ko tagurnong. Kahit ko nga bukod ko nga kwarta. Nga sanak ititag ikan ni mama. Para tagastusak to nagkasarak. To nag-asawa. To nag-asawa ta ko ng ngorda. Di mo ka din namay nga siya tagbaling nga asawa. Maturukan. Nalpasan. Di tayo piduan. Ito, maminsan man eh. Mamakadang kanya. Saan? Saan ka kauma? Narigatan no, baka agsisim ni mama. Kaya matuktalan ti amin. Baka agsisim ni mama. Kaya matuktalan ti amin. Kuna naman nun nanikit pod no Diyos ko. Tayo di rumwar manunemi ni Dani iti saled ko. Kuna ni mamang na. Aha! Mama? Kung nagtupay nga mingket, nga sir kam ti katulong ta, ay na, Dani, dahito kamanen, kahit mo ka di manen ti makaputot, ha? Mama, sorry ma, kasapulak sa napintas ni Ising. Ala, ingit na silad ba? Tumaturukan. Takasaritak man tayo nalapat dating Ising. Sinaraknak manunimi ni Ma'am Minerva o no Ma'am Rebecca. Nagalabat ka din itong paitirupak. Ani, tapi ka itong paandag, ma'am. Kaga. Sasala nga itong pati maramanam. Itamat lang, aging pakikan. Tayo itong makaluto ka ng bigat. Ken mamigat ka, makapamigat ka. Pumanaw ka doon. Didakan ka sa pulan. Ay, ma'am, kuminta kumapilat sa baling akara ka. Sa pumanaw, sa mesa. Awa matin sigida nga kasukat ko. Oray pa, alis to lang, tismapulta. I-placard ko, ipangulat na, ipaskil ko lagi i-placard dito gate, nga wanted housewife. One housemaid. Ano tag-apply? Sila papayo ka nang halaking ka. Kung nagtupay nga mingket. Nga talaga nga tutupan na ka ni Dani. Ma'am, ipatpatignak ni Dani. Patsamat! Mamati ka nga raw. Sa oray, ma'am, ipatpatignak ka. Saan ka kayat? Tikit kinambisyusam. Dang. Awan nga ro tinaaramidak manunemi. Dinagdagnak ni Ma'am Rebecca nga naging paki ka na kiti gamit ko. Kabayatan nga nakapaskilan ti wanted housemate manunemi ti cake. Idinto tanidani manunemi na sapa nga pimanaw ngayon bagag ken kuha nga papapanawon na ko ni mamang na. Nga mauwan tinauray kumanong. Uy, ti amokit igawid na. Ti amokit kasalitan ni mamang na saan na kapagawidan. Ti amokit ibaganak ni mamang na ang gasawa kamin kaputa. Ngimpagayam. Nagbidutak. Tila babawi ka nagtalek, marong naimi kinidani. Kung nagtupay lang amin, hindi nga dinakayat. Pag ang angawan naklaeng, pagparparausan naklaeng, nagsakit manong naimi. Nilaki din na yati aramid ka na ugali, di kiti buwak nang. Ay kuspil dalatan, di kiti kaskaniak manong naimi, nga marigrigat, nga balinlay, nga katulong. Awang nga ron tinaramidak nung tinagawid manong naimi dito lugar mi. Katlas daw ni nanang hindi makita na, hindi mapasangpit na. Nako, mano nga taon mo na yata nalaka nga na uma. Ha? Kano din na doon din nga panang ipatulod mo, panang pawit mo ito Palawan. Saan ko nga ipawit nang? Kadakman ten, di yaot ko latang nga kayo. Dato'y tinaod nga sweldo. Mga pa Ada nagbasolam, inikat na ka. O, nakaroon na pasamak. Oy, hanta pa na nga plus ka nagsarita. Apa yan, nakagapunan no, apa nga, inikat na ka, ha? Kahit ko pala ginanang,
mabaling ka din nga paginanandak pa lang. Baliwan tayo tagsarita. Manong nemi, Jack amo no irugik, no kasandot parang irugik ka, parang ibaga kaninahan ng tiyamin. Baka kit no, pagsawsawaan na, baga nga tarantada at garampingatak, baka no, may itulad at kinila, na, sino? Nila. Manong nemi, nalipatan rin nananang ti saludsod na edita, siyempre, yaot kon ti kwarta keng kuana. Anang ito ti plano manak. Sumapulak sa baling ang pagtrabahok nang. Ditoy, uno jay lawag midlat. Hindi ito lawag. Ang ipagsapel ti iliw ko dito lugar tayo. Mailiwag ditoy. Kaya ko ti mapansa jay karayan. May ito tubig ka tayo, nagpipiknik tayo. Ibagam to kini ilyong, burakan na na diramana. Ilyong? Kaya na ilyong. Di mo malagipan ni Ilyong, nga disakbay nga napang nga dilawag, isot na uding may nang paser keng ka, isot na anos nga mga arim keng ka. Ado ka traman Ilyong? Ado tramana. Mayat man. Ela, basta ibagam isuna, keng kwa na. No kaya't mo kat, ay bang pa da dibina. Ano nga dibina? Ni Lani, bagam pa isoda ka ni Sari, ni kay kumandrena. Tao may damakipagburak, agyawid at igat. Tadi pagbakayo na. Nasakit lang nakim nyo, tahangan na ipatong palakatang hindi igat. Yeah, po yan. Kapigatan na nagpaiso manon nemi, nagkukuyok kam kadananang karidwa kaabsat ko, pambarami aglaba ko nakit ni. Madaman nga agburburak dahil yung. Yung! Dito yun na eh. Ni Ising. Ising. Ano din ang burakan min? Kaya nagyaman nagtaymay ka. Mabaling nga umayak mo dito uneg. Kaya umay ka. Umay ka kamil ti bukto. Aping ang buktot kamilat. Una tasak mo timang kamil ti kipi. Ay. Sulusabari mo ti bagbaga mo. Awan igat. Awanin inyawid ni lanin. Wan manong ni Ilyong idi niigat nga gararim kanyak idi addak pala dito sakbay nga panak nagkatulong idi lawag. Siyempre ka kamarot manong nemi to nagtipagpurakan sa anak-anak abraw ng nakatiser tak manong amok man tagkamil medyo ababaw tagat lupo manong tikaadalog na agtugawak kit ikorimas ko ti imak. Ala! Ulit! Apa na ta? Dakil nga. Bukto. Opo nagdingag kamal di bukto si kaising. Ano yung makas tayo mga rado pamutaalat? Siyak mati kumumel. Dito'y abay mo. Ala. Apay kumay kati abay ko. Baka kumumel ak mati kapi dito. Kipi ka talaga Ama. Inipit na. Tada. Ay! Nagdagal kang preso kipi. Kipi kanyak, buktukan ka. Tinakamil mo, nakamil ko. Yan, nagdakal Kukwak to dya bukto. Ay, kukam to dya bukto. Takwak to ti kipi. Una, no nakamil ko sa kukwak. No, kipit nakamil mo, di kukam dya kapi. Nakaragsak kami di manong nemi panagpipiknik panagbuburak. Timulong kami kaninana nga nagluto manong nemi kadagit na burakan. Nagdalos kadagit jumping salad sakam nagrekado. Dahil tinatat nga mangga manong gabil mo jikilawan naghimasin. Sakam nagsigang kadagit ita kalabukto tilapia. Sakam nagkirog kadagit kape. Sakam naglingta kadagit birot manon nemi kan diri pabatit nga bukto po. Kaya parapin mo manong nemi da Ilyong kadiri kadua nga lalaki ti aginom. Magkaumi na mising. Gin jakayat adabir. Nakalamlamis. Mabilang tayo naklukatan. Binomak manong. Manganta yun.
Oo, may kagaro din. Nangang kami nga nagagandaan manon nemi. Kaya di da, makapangan kami, may paknimi. Oh, nana telma. Ay ilyo nga pa eh. Di ka saan tayo nga nakan. Pagbibigayan tayo ito. Mangyawit kayo ito at nga kipi. Nalintang ang birot. Ken, saan tayo nga nasigang tilapia kan bukto. Wala ka nagyaman kami ang barok. Sa dati kuros. Mangyawit kayo ito, tayo bilagyo, tapagsagpaw yun. Ginawag yaman kami Ilyong. Ato tramak na na. Nakinamok tanagagat ka nga grama. Abos tanagagat ka iti talon, pasada ka pa iti tricycle, sa ato pa tarakin mo nga dingwen, apo. Nagasat to launa iti babae nga parakin ka, Ilyong. Kinunan ni nanang sa naktinalyaw, imisa makmak. Ay nga di makapalpa kami manon nemi, napanak iti medyo na sursurong kahit ko nagdigus, nagbatok-batok ka, edi kuhan, umay matan ni Ilyong manong. Ala, apay may nagdinanon. Kadkatuan ka ang digos. Nagmaya taya. Naglitaw, nagpresko, nagmayat nagdigos. May mayat manin no. Kamilag takipim. Oh! Saan bagbaga na ito? Ala, lalapadasim na. Ikusay ko tabuktom. Akin ng melta. Kamilam tabuktok, tagabilak matakipim. Basit mo tabuktom. Ano nga saan? Manolay, pakita kayo nga Nikit manong nemi, napanamatanim in lokais di short na kit inruar na ti, kit nakalitlit ako, kit nakita ka. Ha? Bukto ko takka lang ang beso. Ala, bastos ka pa yung pakita mo. Kaya una, nakita mo. Kit-kitaan pa yun. Ala, alang dakil ang peso, Ilyong. Yung dakdakil, di akong kuna. Ana? Ang dakdakil? Medyo. Apay, saan ka din ng virgin? May bagak keng ka. Nga na di amo, anak ti amo, kat sinarasarek na. Nasaan ako ng virgin kahit nakpay? Hanggang makapanunot ya. Ibudnong keng ka. Saan ako ng virgin? Sino ti patpatek mo? DJ nakadamo keng ka, uno siyak. Tsaka mo, di na ka di may patek. Tsaka mo, Ilyong, nagasagahan ako ng mga asawa keng ka. Adot ornong ko, adot taraken ko, napindas ti pagmulmulaan. Amom, adungot pangortahan dito ka na yan. Pagdaklakwa ka na maburbura ka. Sa pasaray, ipakat ko rin ito screen ko. Ado at mahala ka tilapia. Kaya dumapay nga may screenan. Makaalak pa ito 50 kilos. Anya? Huwag. Aglalalo no, agbalingkan to ng asawa. Sigurado ka nga nakasgasa taktumanin. Hindi ta umasudig manong namihikit inarakop na. Uy, Ilyong, I love you. Saan ako na may karikang ka? Saan ako nga virgin? Uray pa. Awan patik tinaglabas. Tinapudno nga yan. Kantay mga ron. Bisituan ka pa ya. Naling kagayang mga bimisito. Baka nalaling at yung dyan ang damokin ka. Baka. Alam mo pa Ilyong, kumit kita dito, di kakatwa tayo. Nga bale, ni Nanang nakita na tayo. Nanang! Asawa ito ni Ising. Alawan barok bayat kami. Sika pa api ko ba kaya nakakayat ka nagagat ka, nasigpat ka. Okay na. Awanin ti problema.
Ore na ginagkamtan iti buktokin kapi. Kinunana manon nemi kit inapupo na ti pusong ko, ti babaen ti pusong. Sa nagit insaligsakan manong nemi ti dakulap na ito nagtisyot ko, ito nagtipantik kit ni. Uy, yung naglukuhan. Hinalang na ti imak manon nemi kit napan namat insalusok. Iti labas ti short na, kin brief na kit ni. Ginamata ko, tinakita-kita nga. Bukto na manong nemi nga dakil man. Hindi tayo kurikor na tiramay naman ng name at siyempre. At sana kung nga virgin, hoy, ilyong talaman aramin mo. Sana ninayon at tiduwa nga ramay manong. Oh, nikit ni. Ala, ilyong ala. Diyak mo napupuutan manong name niya. Inaramat ko matin ti imak. Tapdo ni kasta kita. Up and down, up to 1, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 4. Uy, ninayon na naman iti may sakta doon nga ramay. Uy, ilyong, sabi ko sa rin tabalat imata. Di tapay lang iusok. Ginuyod na manong naming nagpasurong kami na panggam nagdenged iti tapang kat sa diyon linged iti tapang manong naming. Iti mismo nga igid ti karayan manong naming. Dito yan manong naming pinadatanak sa nainuksub tarawat at kinarawatan mi manong naming at dito yan manong naming nga talaga inyusok na. Oh, ilyong. Ilyong. Oh, ilyong. Baring no nalaling at ngamdiin mo na. Ha? Nalaling ka, ilyong. Ilyong, oh. Paspasang. Oh, sige, paspasang. Oh. Dimin pinanunot na makakita ka na kami no ijay ayan di kiti kakadwami sanda kami nga makita tira ilingid kami. Ngayon iti balasyo iti karayan no adda tao iti balasyo manon nemi sigurado nga makita na kami. Nga madama ti panakpak iti igid ti karayan manong. Kuwan pinabusuyak isuna manong nemi nagasak-asak ka rin na masel nga paset ti bagi. Kaya bibig ko iti barukong ko manong nemi kinan na pa manong. Kinan kumit ko na. Iti namin ado nga panakaitayok ko, kin panakaitayok mi manong name. Kat kabutat na napasamak ka na kami, kat naibagak datan kininanang imbili na ni Ilyong manong name nga umaydan mga asawa. Natulagan ti kasar manong name irimadlaw ko. At nagaymen tuwa bulan sipod sa anak kanatatngan. Masiko ka. Ngayon saan nga ni Ilyong takimputot. Kaya't nagtupay nga ta ni Ilyong numamuan na. Nga nasikugan na ni Sir Danny. Makalawas pa sakbay ti kasar di impudnok yung kuha na ti amin. O di wow. At ang dagos ga anak ta. Saan nga sikat aman? Ni Danny. Ngayon sikat ipatpatig ko. Malaksid no sana kung ibat-patig. Ising, sa mo ang pampanunutin nga sa barit amana. Basta para kanyak kat siyak ti amana. Masapol nga ibagamit nga siyak ti amana. Saan ka ni Dani? Nalubak ka di. Nga mama nga nung sunod pang-apakam kanyak, baka no ibagam to nga sa mga putot, baka no baot-baotem to, saan ko ang haramitan data? Gabot ipat-patig ka onay-onay. Iba't patay ka onay-onay. Nagkalay sa kang narod manong nemi kani Ilyong manong nemi nagado ti paala. Gabuta adot taraken nga dingwen manong nemi orela dua a baka. May isang letson baka. Ken may isa o dua at alo letson nga baboy manong. Sa adot manok nateng at upay tilamas manong. Sakit na. Nagado manong nemi na isabit kada kami, idagsala kami. Nakadado pa iti nakasubre manong nemi nginted taado iti nagbaling nga ninong mi. Nga edi tamalpasan manong nemi kitag
Kumong kaming kadagitay na kwartaan mi manunimi aganay nga 500,000. Kasla sana ka mamatilyong. Nga niya, nga naka 500,000 ta. Dakdakkel man ang tipo unak. Ano yan? Juan, umanduda kita tarakin ko. Taday gatang ko. So kantat pangusaran ta? Anak ko mangaran. So ang galing nga mga paragdar tati balay ta. At da balay tan. Tanto lamang isibron. Kadi, Juan, nagparami na kong ti balay ta. Sa deton ti pamananta. Hinton sumarunong arabi. Tadi ti pala sined ko rin ti balay mi. Ti paghani mo nanta. Kaya nagpaiso manong name ya kompleto at alikaman. Ni na magpag ng matgayam ni ilyong yung serdani. Ini adan talo nga bulan, upat nga bulan ti tiyan ko, manong name madlawan. Ay, manong nga bulan ti sikog mo, ha? Iseng, upat nga bulan yan. Upat nga bulan, kitawang pa upat nga bulan, sipod nag-asawa kayo gani ilyong. Chismosa ka man. Ay, kunak tupay kaming kat. Nga daalutiit nga nyawid mo dito. Manipod jalawag. Ay, susaya po. Amo ka din na ilyong deta. O, bibiyang mo. Oran niya man ti sawen kan ko na ene kiti tao taglaw laman ng nemi awan bibiyang dan. Tati asawa ket na awatan na ti kasasaad ko. Ingkasarnak idilukudan ti amin. At syempre, manunemi, saan kumat nga di talyawan, di kiti kapsat ko, kastabat tayong gininanang, no adda, agad paladawak mat ida, agad lalo naglako kam ti baka, manunemi kan baboy, ipakatak mo iti asawa, kakituan ko na. Aging gangin pas ngayon ko, manunemi, ti babae nga anak mi, kat ni Ilyong tinangted, iti anagan na, angel ko na. Iso kano ti anghel manunemi ti biyag mi nga mangmangted kang kuha na ti gasgasat ng agnegosyo. Napasarunan pa iti duwang anak manunemi ni Virgilio Jr. kastamatan ka ni Jennifer. Anong nemi awan iti damag ko iti pudno nga ama ni Angel. Timila mo nintun ka manong nemi na may bulgar nga ni Angel kata saan nga pudno nga anak uno putot ni Ilyong nga awagan na ti daddy. Sana nga naskan pa yung may baga. Gabota talaga met manong nemi nga awan pagkurkurangan ni Ilyong. Doon kasanod parang ipatag na kada Junior, kastabat na ni Jennifer, kastabat parang ipatag na ni Angel. Anak ko na manong nemi kasana ka nagbabawi nga nangayat kini Ilyong. Iso tinikari. Inayat na, pati tinapalabas ko nga nagayayatan, manong nemi, nga tibunga, tinapalabas, apakalagdag ipaket ni Angel. Manong nemi, awanin ti sa pulag pa, itibiyag ko, itibiyag mi, kaputan na talinaay, na ornos ka naragsak kami. Kaya kang kalahin ko yung daw-dawat nga sapay ko mga, tawan di kiti dumtumteng, nga nakana problema mi, iti pamilyak, agtultuloy ko matiragsak ng papay na Apo Diyos kada kami. Thank you, iti anos mo nang ibasa, kat sabi ko mata na kaibati ak mo iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti patak ka nagdanggag ka nagbuya, more power to your program anong. Toy, ngardag yaman nga pagayam mo, ising